Meron pong bagong paraan para kumita sa social media. Hindi mo kailangang gumawa ng sarili mong videos sa Facebook, Reels, TikTok, or magkaroon ng YouTube channel. Dahil sa platform na ito, ay pwede ka nang kumita like a successful 6-digit full-time YouTuber using expert video. Yes, pwede mong gamitin yung video ng expert at kumita online legally. Hindi mo kailangang gumawa ng napakaraming video sa Facebook, sa Reels, TikTok, or sa YouTube. Na alam naman natin na ang pag-develop ng channel ay kailangan ng buwan, taon, at wala rin kasiguraduhan na dadami ang followers mo or subscribers mo. Baka masasayang lang ang panahon mo at pera mo. Personally, 3 taon ko nang ginagamit ang method na ito. At ito rin po ang nakapagbibigay sa akin ng millions na income hanggang ngayon. At ang kagandahan nito, hindi ako gumagamit ng mga fancy equipment, gadget, at dito lang ako sa bahay, sa maliit na kwarto, may internet connection, cellphone, ay pwede nang makapag-generate ng 6-digit income. At hindi ako gumagawa ng hundreds of videos at wala akong subscriber na million. Bagkus, ang ginagamit ko lang ay yung video ng expert sa ganitong negosyo. Salamat sa loopholes ng Facebook sa YouTube algorithm dahil kumikita ako sa mga subscribers, followers ng mga sikat na content creator dito sa Pilipinas, sa buong mundo, sa mga followers ng artista, sa mga subscribers ng mga YouTubers, at ito ay sa legal na paraan. Kung nakita mong ito ay interesting, meron po akong details video sa aking website. I-click mo lang yung link dyan sa description at dadalhin ka sa aking website at doon i-explain ko sa iyo step by step in details ano itong new method na akin pong ginagamit na kung saan pwede kang kumita din ng 6-digit gaya ng kinikita ng isang successful full-time YouTuber. Click the link below at aantayin kita sa aking website.